Hello again mga kamuha-muha, Maynard Escare po para sa ating menu espesyal. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, and click the bell para sa susunod kong video ay ma-notify kayo and share. At follow nyo na rin po ako sa aking Facebook account, Maynard Escare. At kung meron po kayong TikTok, Maynard Escare 143, follow nyo po ako. And FB page and Instagram, Chef Drangnen. Para sa mga latest update ko ng aking upload video, ay lagi kayong nakaantabay sa aking mga bagong recipe at sa aking mga bagong video. So ito yung kawali at ilalagay na natin yung tubig ng pineapple, brown sugar, at ilalagay na natin yung ating sliced pineapple. Ayan. At i-reduce lang natin siya hanggang manuot yung sugar sa pineapple. At syempre lalagyan natin ng cinnamon powder. Yan, nakikita nyo sa screen at na-reduction na at nakaka-caramelize na ang pineapple ring. Ayan, mga kamuha-muha. So after that, set aside natin ang ating caramelized pineapple rings. Maghihiwa ngayon tayo ng slider bun or dinner roll. Hatiin lang natin sa gitna. Ayan, then set aside. At siyempre, maglalagay tayo dito ng mayonnaise sa ating slider bun or dinner roll. Ayan mga kamuha-muha. So 4 na peraso itong aking ginawa. Sakto para sa 1 packet na salami turkey. Ayan, at napahiran natin yung ating dinner roll ng mayonnaise at maglalagay tayo ng sliced tomato. At syempre, ito na yung ating ingredients na turkey salami. So ipupulo lang natin siya ng 2 beses para maging triangle. At ilalagay natin ng 4 na piraso bawat isa sa slider bun or dinner roll. Ngayon guys, kung bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, click the bell and share din para sa susunod kong video ay ma-notify kayo. At kung nagustuhan nyo itong aking video, huwag nyo kalimutan mag-comment. Ayan, mga kamuha-muha. So itong turkey salami ay masarap talaga ito, lalo na sa mga ganitong klase ng sandwich. At syempre maglalagay tayo ngayon ng sliced cheese
sa bawat sandwich. Maglalagay tayo ng ating kinaramelize na pineapple wings sa bawat sandwich. Siyempre yung kanyang sauce, caramel. Ayan na mga kamuha-muha. So natapos na ang ating paggawa ng ating sandwich. Ngayon ay gagawin natin ngayon, ipi-plating natin siya. So mamili na kayo, bahala na kayo kung ano magustuhan yung plating. So itong first plating ko ay good for 2 person. So 2 piraso busog ka na. Yan, good for couples. So ito naman ay for single order. Ayan. Siyempre may garnish na kung dates. Ayan. Dates na mayroong nuts, almond, and walnut. Siyempre, para mas magandang tingnan pag mag-take away, meron tayo ditong sample box for take away. Para naman sa another plating, yan, kinat ko lang siya sa gitna. So para mas makita yung laman sa loob. Yan, kaya na bahala mamili. So yan na yung takeaway at good for 2. Bahala na kayo guys and enjoy! Menu Special by Maynard Escare. Thanks for watching. Like, subscribe, comment, and share.